Alright, blessed Sunday po sa ating lahat. Magluluto tayo manin, magluluto na naman tayo. Magluluto tayo ng pinakbet with chicharon. Yung ating ulam ngayon. Yan, gisa-gisa po muna natin yung mga luya, bawang, sibuyas, kamatis. Yung pananghalian. Alright, so din na natin siya ng bagoong. Yan, tuloy lang natin ang paggigisa. Yung ating mga pampalasa. Saka yung sikreto niya, bagoong. At ayan na po, nalagay na po natin yung ating gulay. Yung ating gulay sa ating pinakbet. Alright, at yan na po. Nalagay na natin yung kanyang chicharon. Alright, kaya na lang natin siyang kumulo. Sabay-sabay na lang maluto lahat. At ayan na po, kumukulo na po. Kumukulo na yung ating gulay, pinakbet. Yung specialty ng Ilocano, pinakbet. With chicharon. Alright. At okay na yan mga kaibigan, para hindi po siya maluto masyado yung gulay. Mas masarap po yung gulay natin pag medyo half cook lang. Alright, pwede na yan. Kain na po tayo mga kapatid.